Maing Untubay, kumusta? Palitag pag... Oy, abling likod sa kanan. Palitag pagkaon. Ando ko sa Filipino shop niya. Mapalit ko some stuff. Okay. Isti. Sayop. Yatay. Mo lagi ni ba? Tugnaw. Tugnaw. So, let's go. Di mo ko kailangan maginani. Pero ganahan lang ko kay akong bukal kag balik na nato. Tugnaw. Okay, padungro ko disunahan sa mga kanang Filipino shop. And also, we're gonna say goodbye to our place there. Kay balhin na may ani kaning unit there is front. Oh, tubang kasi sa adlaw. Muna siya. Inita eh. So diha ko mag-adto. Sa kana. Masagana. Lain wag nga ang tindahan sa mua. So di ako mag-adto pero kapoy man talaga camera ako na nabiling camera ngari. Yung ngari kay Dan Murphy's kadang ko ani siya. Mga ilim nung makahubog. Pero bilhin na ako camera ngari kay kapoy dala. Just gonna head out there and yeah, it's around kuan siya 15 degrees na ice sun. So mura siya ininit ang awan but tugnaw siya. Di ta kasabot na sa tuwa. But yeah, we're gonna go there. Bilhin ako camera diri. So nindot tanaw ng weather. Pero tugnaw siya, tugnaw 15 degrees. And we are moving kanang balay sa front. That one. Kana may balcony nga face sa sunset. Anyway, mo atas because tumoy. We're leaving that place though. So, yeah. So, gabi na, gawas sa Santa. Pero di siya gabi mga alas 6 pagod sa gabi karon. Winter lang yun. So, gawas ta kadali. So as much as I love my mirrorless na pang vlogging na ako, isud siya usahay. Sometimes nag-drive ko, sometimes na ko nagbitin na akong camera. But before, in the olden times, or sa una, sayon ka na ako gamito ng mga inani nga camera. Like I even carried the bigger one. Maybe sa una daghan ko ka ng inspiration ba to shoot. Daghan ko idea or nag-travel sa ko. But lately, yeah, I've been eaten alive by stress and everything, and I think I have ADHD. Dagan kong struggles at the moment, so murag dili kay ko gana mo film or unsa cause nothing's really new, nothing's really out of this world sa akong life today. So muna siya feeling na ako boring ako life na. But yeah, in reality it's a good thing na I should vlog. I should get more content about myself, and yeah, muna siya. The all new, all good day Bunnings. Kanang back camera, it says 360 camera. Kita nimo tanan, but I don't want to use it most of the times because magsalig ka. So I usually go to the side mirrors and check it. So akong giyong ganina is I'm in the best place on earth. Bunnings hardware, malitag stuff. And just like anything else, I'm just gonna leave my camera maybe and I'll bring it. Heading to the car now. Yep. So yeah, that was quick. That was a quick trip to Bunnings. Yeah, I'm gonna go and give my car a bit of wash. Okay, go. Everything's gone 12 degrees. But ako siyang i-wash kadali ang auto. So let's go. Good. Car wash na kadali. Dali na tayo. Ito na mga tubig. Ma-OCD ko na pero gara na siya. Okay. Punok sa balay and okay sure sa akong buhaton. So, nausuan na vlog here. Goodbye.